Doon na yung barriers. Ito oh. Nalinis na oh. Para sa ano kaya to? PNR, NSCR. Altura extension na to. Naglagay ng PVC barriers. Mino kayo. Yun. Kaya to. Ayun oh. Yung maglalagay ng dito ng railings. Ayan. Meron dun long arm na excavator. At tinatambakan na ng lupa yung dating poste. Magandang araw po uli sa inyo. March 6 na. Mag-update naman tayo ng NLEX SLEX Connector Road. So nasa tayo ngayon? Altura Street, Sampaloc. Ito na. Ito tayo dito sa kanan, sa Magsaysay Boulevard, westbound. Buti naman walang mga nakatambay eh. Tingnan natin ito, Altura Market. Naglagay ng PVC barriers. Mino kayo. Yun. Kaya to. Ayun eh. Yung maglalagay ng dito ng railings. Tingnan natin. Luminis na wala nang madaanan yung mga tao. Teka, maglalagay ng ng railings. Ayan, meron dun long arm na excavator. At tinatambakan na ng lupa yung dating poste. Ayan. May ginagawa pa doon. Tingnan natin kung babasahin ko na lang. Ayan. Binuksan na po ang NLEX SLEX Connector Road sa Magsaysay Boulevard. Mas maraming sasakyan ang babaybay ng Magsaysay Boulevard para makaakyat ng NLEX. Naglalagay ng ng railing sa bangketa sa kahabaan ng Altura Market para sa mga pedestrians. Mas delikado na nga naman dahil yung mga sasakyan papuntang NLEX dito dumadaan sa sa harapan ng Altura Market. Lalagay na mga kabayan na railings para mas protektado yung mga nagdadaan. Delikado talaga. Kininis na yung dati malapit sa tanan. Pero hindi pa gawa yung ibabaw. May mga na concrete barriers na. Tingnan pa natin doon kabila. Wala, hindi na talaga naayos to. Ang pangit tingnan, nandito pa yung mga natibag na pader. Pati itong may vandal graffiti. Ito hindi pa kinis yung mga base ng mga poste ng LRT 2.
Ayun, may mga ano pa rin, street vendors pa rin dahil bakanting ano na eh. Hindi bakanting lote na. Ayun yun. Mayroon mga street vendors sa Center Island. Ayan o. Mag-park lang to ng pabalang o. Nasayang na yung ano, lapad ng sidewalk. Wala pa kaya alam talaga sa mga ano to, no? Mga nagdadaan. Tingnan mo naman lalo tong traditional jeep. Wala nang ginawang ano, para doon ang binarahan. Ito. Ganda pa naman itong waiting set, oh. Hindi binabalat yung mga ano, no, salamin. Wala nang terminal ng tricycle. Pwede ka dito. Kaya hindi na mapanghi. Yung panghi dati dito. Balik tayo sana. Spaghetti wise. Bukod sa maraming mga electric post para mga turon dati, mga 5 electric post. Tara, Jollibee Puresa. Ayan, may mga galang mga ano dito. Mga lasing, street dwellers. Ayan, Puresa South Entrance. Meron pwede ka terminal lang, pwede ka. May ginagawa dito. Kaya ito. Naglagay ng ano, bunker. So, parang quarters. Ayan, eastbound na. Namumulaklak na yung mga mga bougainvilleas. White at red. May pagka-red. Hipodromo. Ito nakinis na talaga. Merong ano sana dito eh. May pedestrian crossing. Wala pa namang nilalagay na mga pedestrian lanes. Ayan o, merong ano eh, butas. Ito, kinis na o. Kita pa yung mga ano eh, board pile. Ito, buo na yung ano, yung concrete barriers. Ayan. Pero may mga scaffolding pa. Hindi pa natatanggal. Hirap ng ano dito, ano, traffic management. Ito, di pa naayos. May ginagawa pa doon. Ayan. Tingnan, doon na yung ano, barriers.
Ito oh. Nalinis na oh. Nilinis yung magkabilang side ng riles. Ano kaya? Para sa ano kaya to? PNR, NSCR? Altura extension na to. Punta tayo doon. Yun, no? Tinatambakan. Lagpas ng ano to? 4 meters to. Itong clearance. Yan, no? Ito, hindi pa rin naayos. Gilid. Yan, no? Ayan. Laki pa ng alawan. Dito na. Grabe, taas na ng ano dito, no? Dito Center Island ko. Pader na to. Yan, ha? Napakalawak na. Tingnan natin. Ang ganda tingnan kapag wala masyado nagdadaang mga sasakyan. Tara, pasok tayo dito. Kaya tingnan natin dito. May harang sa Altura extension. May ginagawa. Dito na yung ano. Yung pier. Itig may mga giniba na rin. May ano na rin. May tarpaulin na. May harang na. Busy na dito. Ayan. Ito, hindi pa rin. Hindi ba? Ito ba yun? Teka, ito yata. Yan, ito. Pinakamataas. Yan, wala na. Nakita na yung ano. Teresa Station.